load na ho di gud ta maguol og kuan kay gwapo ba taong sa Ayan, 1 million in my house. Patamsak naman dyan. Baka naman itamsak nyo naman si host. Ayan, paangatin natin yung banana nyo guys. Ayan, tamsak nyo naman si host. Wait lang, nag-i-invite pa ako sa ano. Nag-i-invite pa ako. Ayan, one. Ayan, 1 million in my house. Mega love shout out sa inyo dyan. Hello, hello. Patamsak naman dyan. Wa.
Ayan, hello, mega love shout out to Lisil Silmaro. Ayan. Thank you very much. Thank you, be. Ayan, baka naman, BG ka muna dyan. Wait lang, i-mute na ako sanay kay Dan Tamsak, be. Ayan, thank you, ayan.
Ayan, 2 millions in my house, guys. Baka naman itamsak nyo, guys, si host. Ayan. Huwag kayong mahiyang itamsak si host. Baka naman. Yan, ayan, shout out to Little Silmaro. Thank you very much sa pa-watch dyan. Thank Hindi, wow, puna gamit eh.
Ayan, 2 millions in my house. Hello, Miguel love shoutout sa inyo dyan. Kung hindi nyo pa katamsak si host, patamsak naman kay host. Ayan. I-love-love nyo naman si host. Ayan, thank you very much sa pa-BG, sa nag-BG dyan. Thank you very much. Ayan. Miguel love shoutout to Ma'am Davangs. Ayan. Miguel love shoutout to Sergio MC Channel, to Ate Girly D. And shout out sa lahat ng Team United Mentors and Team Ka-Alright, and also to W Bawal SS dito. Ayan, mega love shout out sa inyo dyan lahat. Ayan, mega love shout out din sa Ondoy Boholano community na GC, and also the Quick Chris TV. Ayan, mega love shout out sa inyo dyan. Ayan, mega love shout out sa nandito. Baka naman hindi yung pakatamsak si host, patamsak naman dyan. Ayan, thank you very much sa bagong patamsak dyan. Thank you, thank you. Ayan, tamsak host. Ayan, thank you very much to iTech Philippines. Ayan, welcome back, idol. Welcome back. Lisod sa ganap. Thank you very much dyan. But loading ako iTech Philippines. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, thank you very much guys sa 2 milyones na tao dyan. Ayan, 3 millions in my house. Hello, patamsak naman dyan. Thank you very much guys. Ayan, hello. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, patamsak naman kung hindi nyo pa katamsak si host. Hoy, Diyos ko Lord. Ayan, tamsak nyo lang kung hindi nyo pa katamsak si host. Ayan, Hill. Thank you very much guys. Busig ato di ka matibingan na yara di pasar ka. Mana uy anak di kadida. Agdamang mo si Lilet. More o maminjo.
Ayan, thank you. Mega love shout out sa bagong yan, shout out sa bagong nagtamsak dyan. Thank you very much guys. Yan, maraming salamat. Ayan, may love shout out to Sis Indaylin. Ayan, thank you very much to Sis Indaylin sa pantak tamsak niya. Ayan, pantak na tuloy. Ayan, thank you very much guys for thank you very much ate ha. Kindi drugs. Asa man? Mas ganado. We si host. Ayan, baka naman sis Inday, oy. Baka naman dyan ka lang. Pa-BGB, pa-support naman sa LS ko. Wala akong ninjang ginamit ngayon kasi wala akong ninjang ginamit ngayon. Mamaya pa.
Ayan. Abi sabi, ako sang itamsak sabi. Baka naman invite you to Sidak Bisdak. Ano sabi ni Sidak Bisdak? Ayan, tamsak ko lahat account ko. Sige, sige, ano, sis Inday. Baka naman, pwede. Ayan. Baka naman idikit mo rin yan sa akin, ha? Char. Baka naman pwedeng idikit mo, sis Inday. Hang i-support, ari. Baka naman, sis Inday. Hang i-support gini, ari. Likod niya. Uy, kumapit. Katuyuan. Tuwan ba yun? Tuwan ba yun? Tuwan. Tuwan na yun. Ano ba? Ang bagong upload ka ron. RD. Hoy, nako views nga to 2.7k no. Nako views ako. Yung labay na. Nanin na ba yun dahil? Sige. Oh, 2.7k. 1 week pa. Diba? Pilang 2.7. Pag messenger dyan, pag messenger. Yan niya, pag marang makawa ka. Ay, hindi. Support wait lang. Nani, oh. Labay na. Sino to? May messenger. Yan, thank you very much to Kasi tawag to. Thank you very much to Live yun. Sis Inday Lin. Ayan, baka naman ipasok mo lahat yung mga ninjas mo dyan. Ano, oh. Open headshot. Headshot. Mulusot na ron. Watasa. Ara. Hindi pa, arere. Balik sa YouTube. Iwan kung gano'n mo. 2 GB is free, oh, di ba? Yan, thank you very much guys for supporting me. Na? Sama ka na? Nag-play na? Ay, volume gaga. Volume. Ayun na ito. Di ba no? Ayan, mega love shoutout sa 1 viewers dyan. 1 million viewers. Ayan. Thank you very much for supporting my LS guys. Bikini Man. It's Bikini Man. Ayan. Tamsak daw lahat ni sis Inday Lin yung ano, yung mga account niya dito. Mute ko muna to. Ayan, hello sa bagong nagtamsak. Ayan, thank you very much. Alam kong sis Inday Lin to. Ayan, nag-LS ka na ba sis Inday Lin? Baka naman masuportahan din kita. Pwede rin kitang suportahan. Yan. Kung nag-LS ka, pwede kitang masuportahan sis Inday Lin. Ayan, oo nga. Inday Lin Mix TV, Tamsak Dan host, dikit ko ito. Ayan. Dikit host min ko ito. Ayan. Thank you very much Inday Lin Mix TV. Ayan. Thank you very much. Padikit-dikit niya dyan. Sis Inday Lin, nag-LS ka na ba din? Ayan. Shout out to Jan Estorba. Pa-shout out po dyan. Ayan. Ayan na Jan Estorba. Big love shout out to Jan Estorba. Nasong kilid. Oo, araw silent LS host workout with Rejoice kasi GC tayo host. Ayan. Oo nga, Inday Lin. Ka GC pala tayo kay kay Ate Rejoice. So anong time ba LS mo para puntahan ko paminsan-minsan kasi busy din ako sa online class ko eh. Kaya sa
Sa gabi, nagre-relax ako sa utak ko, kaya nag-ELS ako, ganon. Kasi pag day, busy ako sa online class kasi yung schedule ko is pang day lang. Tas hindi ko pa matapos pag gabi, ayun. Nag-aano ako. Ito, ginawa kong libangan din yung YT. Yan, Miguel Love, shout out to Itaga mo sa Batu sa GC. Ayan, Miguel Love, shout out din kay Ate Rejoice. Ayan, thank you very much. Nagasend ko sa GC bahay. Okay lang, oy. Okay lang. Ayan, thank you naman. Thank you naman, Ate Inday. Inday Lin Mix TV. Ayan, thank you naman dyan sa pasend mo. Ayan, thank you po. Ay, ano ka? Nag-LS ka din. Nag-LS ka ngayon, Ate Inday? Nagsend ko sa GC. What do you mean nag-send ka sa GC bahay? Nag-LS ka din ba ngayon? Tamsak ko iba account ko ho, saglit lang ha. Sige Ate Inday. Sige Ate Inday Lin, baka naman. Baka naman Ate Inday Lin, punta ka dito sa ano. Baka naman Ate Inday, punta ka lagi sa LS ko. Pupuntahan ko din yung LS mo. Baka naman. Baka naman. Yan, malaki na ba yung WH mo Ate Inday? Ganina ako natapos silent host. Anong oras ba sa Pinas? Filipino time. Ayan, thank you very much to Inday. Ayan, oo nga si Ate Inday. Tamsak ulit. Ayan, thank you very much, Ate Inday Lin Mix TV. Ayan, thank you very much. Baka naman idikit mo din yun sa akin ha. Dapat may mga ninja ka para tambahin mo. Diyos ko, Mayo Marimar. Wala akong ibang gadget, Wala akong ibang gadget, Sis Inday TV. Sis Inday TV. Inday Lin TV. Wala akong ibang gadget. Isa lang yung yung CP ko. Tas nanghiram din ako ng CP ng ng kapatid ng mama ko. So, yun yung sinusupport ko. Kaya hindi lang masyado na full, hindi talaga na nagsusupport sa akin na matapos yung LS ko, ganun. Kasi kukunin niya mga 30 minutes, ganun lang, nagsusupport. Sana nga may ibang gadget. CP lang yung gamit ko kahit naka-online class ako, ang hirap. Dapat naman na kay mga ninja para tambay nimo. Mo ganing. Mao sad host lagi. Sus Ginoo ko. Hirap ang buhay. Si ninja. Subo. Basta ninja. Hirap ng buhay, Sis Lin. Diyos ko, Mayo Marimar. Sa mao sa dos. Saon taman, pobre gipanganak man ta sa liki ng wa na liki nga kawayan. Gipanganak man si Hosa, wa na liki na kawayan. Kay kung naliki pasos dato unta. Ayan, thank you very much sa nagtamsak ulit. Ayan, hello. Si Ayan, 3 millions in my house. Hello, big love shout out sa inyo dyan. Thank you very much sa patamsak niya. Patamsak mo dyan. Sayang naman, hindi kita ma-shout out. Ay,
Tusok ulit. Hashtag Indaylin Mix TV. Ayan, thank you very much. Ha, dikit na din kita dito. Ayan, thank you. Thank you naman, Ate Inday. Ayan. Sige, sige, puntahan kita pag mag-LS ka. Anong oras ba? Anong oras ba LS mo? Dapat oras ng Pinas, ha? Tanawon ko na ni Inday. Nasa Pinas ka ba ngayon? Malakas na ba yung ano mo? Hindi ka makatanaw, ka direct ka dapat yung research na. I-search ba yan? Research ko mga Ano na, oh. Ano yan? Gamit mo na imuhang pang pila. Hindi pa na siya load, ang free pa na. Ha? Ang free, free. 100 na yan, 1 week. Free sa 1 week. Ah, pwede sa 1 week nila. O sa pwede sa Ayan, mega love shout out to Indaylin from Saudi pala to si Indaylin. Super ma? Indaylin. Indaylin? Ayan, Indaylin mixed. Indaylin, ako be. BB Indaylin? Ayan, Indaylin. Ano ate? Idikit ko to sa'yo. Oh. Inday. Saan na ba yun? Diyos ko miyo marimar. Inday. Joke. Sarto. Bib. Indaylin. Indaylin Bib. Mix TV. Ayan, malaki na pala yung bahay mo, Ate Inday. suminda yan. Ari, hangkachika. Pwede po Ayan. Thank you naman, Ate Inday. Subscribe. Nag Wait, no. Ayan, dami pala, ang dami yung malaki na yung views mo, 13,000. Diyos ko Mayo Marimar, sana all na lang tayo dito, Tinday. Laban-laban lang. Ayan, nadikit ko na, Tinday. Salamat host. Ayan, you're welcome Ate Inday. Ingat ka dyan sa Saudi. Ayan. Fresh from Saudi pala to si Ate Inday. Pwede siya ka-live day karon na. Wow. Anong oras ba? Ano bang oras? Anong oras ba sa live mo sa Pinas, Ate Inday? Anong oras ba? naman mo na alay. Ayan, thank you naman Ate Inday, Sis Inday. Ayan, thank you sa patambay. Thank you very much. Very much pala, very much. Sa pagtusimba. Ayan, thank you very much dyan. Ayan, sige Ate Inday, baka naman. Basta puntahan kita paminsan-minsan Ate Inday ha. Puntahan kita, basta ano na lang, ano ba, Pakita o hindi mo magtanawan. ano ba yung yung tawag ba nun? What time ba ng LS mo, Ate Inday? Ay, kuan dyan kay Vino. Bay. Mabuti do ka bay. Duha ang kuan. Duha ang yan. tanaw. Kuan. Ay, thank you, Ate Inday, sis. Ayan. Mega love
Ayan, dito lang to host. Support ko sa'yo. Ayan, thank you very much to sis, at Inday Lean Mix TV. Ayan, thank you po sa pa-support dyan. Baka naman ha. Basta ano bang oras ng LS mo, chat mo na lang ako ha. Baka naman.
to si Supe. Iyayo man na siya no. Bangka na sa Supe. Wala yung asawa si Kiles. Matay na si Inday. Murag, pagka matay ni Inday, nagkauyab po si Kilis sa among atbang. Pila man na sila sa kuante, pila man na po na sila kay Igsuon. Ayan, 3 millions in my house. Hello, may love shout out sa inyo dyan. Patamsak naman kung hindi nyo pa katamsak si host. Ayan. Pila man sila kay Igsuon, te? Kuan, Kapila man sila. kabagwangan. Kinamagawa nga dyan, 9 years old. 9 years old siya pagkamatay sa mama. Luya man. Ang ilang kamanghuran, 2 months. Uy, luya man dyan namatay. Ilang mama, 2 months Siya pa. ko inahan, murag siya inahan anang Mga ija. tulo ka manghod kay ang Luya. kamanghuran nila kay gi-adapt man sa maguwang ni Kiles sa iyang maguwang sa papa. Luya Kay si po. Kiles kay na pagkabiyudo kay mura mag nagwala, mura man og sige kahubog, sige ko ana na. Ano si Chinchin ni Ay, time pa man yung baka mo na nga. Si Dio di mo pulinta na yung bako. Diyos, baka mamigama. Okay, Dio. Wala man. Ade, nakuan mo na kurog-kurog mo na. Luya man siya. Naungan man na sila isuna. Bright yun na siya na kay writer na gusto siya karon siya. Hilig yun na siya basa. Mao ta nila. Ang gabi na sila og loing ta na Chinchin kana isang mga puro yun sila sa spirit men. Usahay na sila balik kay pakanon pa nila isang manghod. Kay si Kilis, wa pa mamata kay nahubog. Unsa? Kapuyapin na na. Sila. Baka maluoy ka ko ni Chinchin. Iwa ko nila balaban na sinila. Usara yun po. Hi host, pa shout out. Ang asawa dahil buutan. Awa mo wa di Hello, mega love shout out to Inday Istoy. Ayan, baka naman hindi mo ka patamsak si host. Patamsak naman, idikit mo din yan kay host. Kung pwede. Ayan, dyan ka lang ano. Luoy. Si Kilis ko paglubog sila luoyan. Dyan ka lang, ano, Inday Istoy. Ba't naging Inday Istoy yung pang ano mo? Ninja mo ba yan? Ninja mo ba yan? Ninja mo ba yan? Ano ko ni Joke kay magapos ko. Ito yung bigapos sa Inday. Ana. Padikit po host. Sige sige no probs. Ibigay ko yung mga ninjas ko ano Inday ano Angela Jane. Baka naman BG ka lang diyan Inday Jane para mabigyan kita mamaya ng ano ng ninja.
Ayan, thank you very much to Sis Inday Lin. Ayan, thank you very much sa pa-BG niya. Ayan, ate baka naman, BG ka lang dyan. Kasi may hinintay ako dito.
Ayan, 2 million is in my house. Hello, make love shoutout sa inyo dyan. Patamsak naman kung hindi nyo pagkatamsak si host. Kapoy si Chika eh.
Ayan, hello, Tamsak. Tamsak Baby Loves at Idabang Stoy. Thank you very much, at Idabangs. Ayan, thank you. Dikit ko to sa'yo, bebe. Sige, sige. Wadi ay, sige din ako magulat. Nag-ilis pa ko. Sige, sige. Ate, Ate Dabangs. Ayan, thank you very much. Chan. Yes naman po, Ate Dabangs. Okay na okay po. Fine na fine po, Ate Dabangs. Kasi, ko sa phone na isa. Ayan. Thank you very much, Ate Dabang, sa pag-visit niyo dyan. Ayan, mega love shout out from Team United Mentors. Ayan, nandito yung isang member natin na si Ate Dabang. Ayan. Thank you very much. Very loyal yan si Ate Dabangs.
Ayan, thank you very much guys sa pa-visit nyo guys. So, mag-end na ako guys kasi to naantok na din ako guys. So, thank you very much for coming. Sa uulitin din guys. Bye bye.